Nahilig po mismo kaama mo si itsura kay Ganti. Dahil hindi ko lang, dahil ko manaan sa aking pamanggang kito. Hindi niya na po na-istorya kung ano. Ano pong taon yun nung mahiling niya daan? Dahil ko lang kung 1978. Kasi yung sa Quezon din na lang ng mga nahiganti galing Bicol, 1967 yun. Pero galing yun sa ano sa tawag dito? Ano yung bundok sa Bicol ano sabi ko? Isarog. Mount Isarog. Pero sabi ng isang matanda nakakita na taga Quezon, haliman daw ano, Sorsogon. Pwede, bundok ang Sorsogon. Tapos ang description nga yung istoryan tabaga nung nakaraan kuya na makinis daw ang mukha pero balahibon. Oo, over daw talaga. Ganun daw itsura nung dinala sa Kalawag kasi nahiling ka itong tiyon kaagum ko eh. yung man sina hiling da dyan ni kaitong ama ko ta. Ang bitis nga ni na yan, may mga balukag nga ni. Mabalukag daw po pero daw makinis daw pa mukha. Ang agi nga ni, doon sa ako yan, may mga balukag. Mga gano'ng kadakula daw po bitis ka ito. Ay, dakulaon. Basta siguro ka na yun. Maaraw ko kayo. Kung ano daw ay garong hakbang ning aki O di ibig sabihin, garong hakbang ning aki. Hakbang ning aki ang 24. Di ibig sabihin pwedeng halangkaw nga ni isang yug ano. 24 pulgada. Halangkaw sa yug kapantayin yug po. Da. Piguhupay da nga si mga dahon ninyo pag nalusot. Mati ba yan? Da kayo no. Pero sa daw po naghumali ito bago nakabutig di. sa siring dyan si Ang hampang ng gira, parang yan. Upasain yan. Di, ibig sabihin, haling pino si nagbalyo yung sa market. Ibig sabihin, yan dyan sa lawgang kiba. O, may kiba dyan ay. Nakula pa ko iba dyan. Dakula, nag-collapse na. Nasaradawan na yan. Nakulong na si Ganti sa lawg kung tuduman. Ano yan dyan? Baka may mga pinsan pa ito dyan natira o mga kamag-anak. Kung may mga aki na ito dyan, nagang Kasi yung sa ano, binalik yung sa Isarog, uso sa Sorsogon. itong nako ang aki. Oo, day aki, mag-ina. Mag-ina. Ibinalik ta si Agum, dadagang kung wala. Kaya pambulot ang mga puno kanyog, inapon kung hinampas daw kung sa insain. Yun ang sabi, kaya ano, binalik daw ka mga sundalo. Sundalo nagdakop ay, binaril daw ng tranquilizer gun, si mag-ina. Si ama, daw natamaan. Tapos kinadina, sinakay sa bagon ng train. Sinira nga daw yung bagon para magkasya lang eh. Pero pag sabi ni Kuya na ano, makinis daw mukha din, mabalahibo. Nung kininto ko sa iyo, araw daw kay itsura. Ay di ibig sabihin, mag-anak yun. Describe man lang itong papa niya. Oo. Sa muya, kay itong iripon kami gyan. Pigiriling mi kay sigira dyan sa uma. Talagang gandaon man tala si Paka. Tala siya mga guramoy na yan. Halos arog-arog. Ay nahiling mo din Kuya si ano, si Bakas. Niling mo. Bilog kayo ng mga guramoy. Dracula, gasa galukban. Maldakula talaga, ano pwedeng halang ko nga ni isang yung. Walang ka. Galukban ang mga... Maray may naagihan na harong ano, natapakan. Nailag mang garo ano. Ay, kayo may pangkaharungan. May pa yung harong na yun eh. ang harong Yan ka mo dyan ano? yung palang ang harong. Kung dyan po aagi, pasain yan lugar na yan.